Hello guys, welcome to my YouTube channel. Today is my recipe is Okoy na may manok. May recipe. This is chicken breast. Repolyo natin, sibuyas, green chili, may dalawa dito na bawang, may carrots, yung mantika natin fried, then paminta, may vinegar tayo, yung harina, 1 egg, salt natin or asin, chili powder, baking powder, gagamit tayo ng baking powder na konti lang, and cornstarch, and paprika. Guys, is pakulo muna tayo ng tubig para sa chicken breast natin. Lulutuin muna natin. Magulo na yung tubig, lagyan natin ang asin na konti, then lagyan na ang manok. Pwede na siya guys, yung chicken. Lamayin pa siya, slice natin ng maliit. Para maganda yung pagkalo natin sa mga ingredients. Kasi guys, kahit half lang yan kasi puprituin din natin. Ang repolyo na maliliit. Guys, yung bawang lang siya, green chili, and the carrot is water. Gusto natin lahat ng ingredients. Yung sibuyas, yung baking powder, yung vinegar, also the paprika, yung bawang, also yung harina, chili powder, egg, bismillah, is the special recipe natin today para malapot siya. Ito guys, balik na natin.